Katawan ka na hakatang detan sir eh. Kawan siya ka kilo na kung walang katay. Oh. Sila alien, bok. Sila alien. 1.5 katang detan. So, awang kung Hey, mapatagas kayo. Ito, kumatangan. Ado, discount na. Yo. Oh, picture. Tsura may ka, video ato ganyan. Oh, yan na. Takal na pusay. ito. Oo na yan. Karena may detan. Press piece mo na. Dapat. Agad magsasadate ang pictures na ako. Ay, picture ka sa haan. Pagpuhi, isubukan mo kumiang. Steroid siya. Nakarapin ito. Kira-kira. Hindi pa. Baka garuyot yan, tibagtay. Ikaw pa na boss. Ha? Ikaw pa na Ito tara eh. Ay, pinakiswa. Ay, nagbudwam na eh. Dumambanagan na tayo, taan. Oh, pili na mga suki. Silang yan, dakas tinala ko, dahil pag-alam. Meron po tayong, ano tawag dito, ma'am? Sikaman natin mga marketo. Pampano, dahil tanan. Ha? Pampano. Pampano. Dati may isa nga eh. Dati na eh, kasla dadaktal nga lasay. Lasik. Shrimp. Pasaya. Pasaya. Sakit yung pasayan. Ito. Ay, nangatakit mo. Sir, ay nati... Kahingan. Katwa. Dito eh, hindi ko. Bakit po dito ka na? Sir, ko. Hindi jay kwasa. Dati... Iso dahil ngarting katwa. Dahil tingkang sir. Basta nagudwa kami, jay. Nagana jay. Nangyari ito yung karton na may stand. Nakakarton na i-ano ba niyo, sir?